Wait lang. Mali yung explanation ni Mommy. Kasi dapat, ang mangyayari niyan, di ba ito yung engine long block. Pag nasa ilalim, baby, tayo ng hood. Ito yung engine. Asan ba yung engine? Di ba yung engine nandito sa loob, ilalim ng hood? Oo. Wala. O yun, nasan pala? Unless Volkswagen, nasa likod. Pero usually, ang engine nasa dito sa ilalim ng hood. Ngayon, pag ito bumaba yung piston, papasok dito yung air. Sabay namang pag-spark ng spark plug, sabay din ng paglabas ng fuel. Baby, itong buong car, iyan, nasa loob tayo ng car. Kumbaga, pinag-aaralan natin yung tiyan ni Rafael, bakit kulo ng kulo. Hindi. Opo. Ngayon ang mangyayari niyan, ang tawag mo dito, di ba? Ayan, papasok yung air, sabay na puputok yung spark plug, saka yung lalabas yung fuel galing fuel injector. Tapos, aakyat yung yung piston, tapos mako-compress yung air, magkakaroon ng combustion. Tapos, lalabas yung exhaust na byproduct ng combustion. Ito, baby, yung sa loob to ng car. Kaya hindi mo makikita yung buong car kasi nasa loob siya ng car. Ito yung maingay, anak. Pag ito, mabilis yung revolution per minute niya, yun yung maririnig mo sa car. Ganun. Paparinig ko sa'yo kung ano yung sound ng engine sound. Hanap tayo ng engine sound, babe. Ito, engine sound ng Lamborghini. Start up. Gusto mo kasi puro monster truck. Yun lang. Pili ka dyan ng car, babe. Ang bagal kasi na naman ito. Lamborghini. Ang galing ang babe ng niya, no? Tinan mo naman yung niya, yung door niya, umaakyat pataas na hindi siya binubuksan ng pagganon. Paakyat. No, ang ganda, no? Baby, pag mas malakas yung engine, mas mabilis yung car. Kasi mas maraming baba, taas ng piston, mas malakas. Hindi pa, anak, nakataas pa yung door niya eh. Naku, mamaya, ang bilis niyan, anak. Itong car na to, mabilis talaga yung tumakbo. Paagal naman itong... Yun na lang. Pili ka dyan. Anong gusto mo? Yun, racing. Itong racing car? Racing car. Yung twin turbo R8? Ba't mahilig ka ng cars, baby? Kasi wala naman tayong kotse. Meron. Ito nga naman, meron tayong kotse. Maliliit nga lang, di tayo kasya. Yalay mo, pag si mama si mommy. Sipon. Marami sa'yo ngayon at marami sa akin ay uhog. Sana. Marami ka sa pera. Ayaw makisama anak, no? Sila, ayaw makisama. Babagal ng mga videos. Yan, ang tunog ng engine, anak. Itong exhaust tip. Paano salita? Baby, ang totoong kotse, hindi parang si McQueen na nagsasalita.
2009 Audi R8 4.2 liters. Baby, hindi pa tapos. Wait lang. Lakas na ano. Hindi po yan under doon. Hindi anak, nagtitest ko sila. Sunog. Yun ang exhaust. Diba sinasabi ko sa'yo kanina, anak? Kita mo yan? Oh. Nakit exhaust na. Laki ng exhaust. Ayoko. Ewan ko malipat. Oo, anak, hindi ko inilipat. Tinitinan ko lang yung iba. Huwag mo tinin iba. Oo, anak, hindi magtitingin ng iba. Tapos nahanap tayo ng iba, anak. Tapos na siya. Hindi. Wala dyan tugtog. Ano ba ang tugtog gusto mo? Pero alam mo na ngayon kung saan galing yung exhaust. Doon. Baby, tinan mo, nakakatawa naman tong exhaust tip niya. Ang laki-laki. Laki-laki. Tinan mo exhaust tip niya. Ang laki, anak. Mas malaki pa sa motor niya. Ha? Asan ang motor? Tingnan. Baby, ito may exhaust tip niyo. Alin? Ang laki, oh. Ang laki ng exhaust tip. May tanong ka pa? Ano? May tanong ka pa ba? Tanong ko. Ha? Ano pang tanong mo? Bakit hindi ka nalang magtanong na madadali, anak? Yung mga sanggaling, yung santol, yung mga tipong gano'n. Sunodin ko. Anak, hindi naman car, pinapakita ko sa yung exhaust tip ng motorcycle. Exhaust tip, ha? Amin, ikaw, bye-bye.